Good day mga moms! Hi, it's me, Mom Shinji once again. Taga-read Bakang Vlogs. Yes, hello! And for today's video, nandito na kami ngayon sa Sibat. Nandito kami ngayon sa terrace kung saan kami naka-stay. At kami ay maglalaro muna panandalian. It's alphabetical team. From A to Z. So, since ikaw naman yung mas mahaba yung naging time to be with Brenda. Diba? Pag nasa ano siya, pag nasa mga tapings. Diba? So, magbibigay... So, sagot. Hindi, magbibigay tayo ng mga artistang babae. Na nagsisimula sa letter A ang name. So, from A to Z tayo. So, lahat yung bibigay natin. Okay, simulan natin. Tingnan natin kung marirefresh pa si Bakang sa mga artista mga nakita niya. Okay. Start with letter A. A, apple. Yeah. A, apple. Ay, Cumilantes. Angelica Panganiban. B. B, B, Alonso. Bianca Manalo. C. C, Katrina Gray. Artista, she's a beauty queen. Wala pa naman siya movie. May movie na ba siya? Wala pa naman. C. C, so mali. Cherry Hill for me. Cherry Hill for you. Sino ba saan? Kristen Reyes. K yun. C, Christine. Christine Reyes, C. Okay, letter D. Letter D, Dina Bonnie B. B. Sa'yo din ang Bonnie B. Grabe, natanda ko na talaga. Natanda ng mga napipili ko. Diana Zuberi. Tama. Diana Zuberi. Letter E. E, Elephant. Elise Juson. Si Elise Hoson. Hoson? Hoson. Joson. Okay na yun. Parang E. Erich. F. F. Ang hirap ng F. F. Comment down below pag may naisip kayo kaagad. Naunahin nyo kami. F. Sino F? Parang walang F. Meron A. Fatima Kasulupin. F? Na parang na-blank ko yung utak ko. No? Parang na-blank. Kailangan kapag hindi nakasagot, lulusot yung katawan dito, yung kalahati. So pareho tayo, mautak na. F. F, ano ba? My God. Parang wala. Meron ba? Comment nyo nga dyan sa baba kung comment meron. down nga, please. G. G. G to G. Gigi Delania. F. G. H. Ikaw, wala. Walang sagot. Meron. G to G. H. Local lang ha. Local lang. Local. Bawal international. H. Oh my God, walang H. Halili Katrina. Halili Katrina. Inuna yung apelido. H. Sino ba H? Ano ba? May H ba? H. Hayden ko. Babae! Babae, sorry. Halili Katrina. Hayden ko. Wala. May H ba? Baka may nakakalimutan kami. Comment down, please. Oo, sige. I. Letter I. Oh my God. Letter I. I. Di ba pwede si I? Dila sa alas. Ice. Sigera. Ice na siya. Ice siya na. Hindi na siya Ice. Pero hindi pa registered yung name na yan. Ay, ha? Hindi pa register. Hindi sa pa munisipyo. Ice na pa rin siya. Given yan. Sino I? Ice. Parang ang hirap nung I. Wala. I. Comment down, please. J. J as in jar. General Mercado. Jessica, hindi. Singer siya. Oh my God. General Mercado na. Jeneline Mercado. Marami eh. Mga senior yung mga Jeneline Mercado.
Jonathan Bugay. Jig-jag. Sino ba? Je... Ang dami. May J pa. Sino yun sa'yo? Jeneline Mercado. Jeneline Mercado. Julina Magdangal. Oo, tama. J. K. Karil. Khaled Karen. Oo, isa siya. JKL. Lorna Tolentino. L. Loisa. Loisa. LM. M. Maris Racal. Marian Rivera. N. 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 Nina. N. Sino ba ang N? Nina sa'yo? Oo. Nina Rich Alagao. Former beauty queen na naging artista din. Sa akin din, former singer na artista. Oh my God. May O ba? Ano ba? Wala. O. Comment down if meron. OP. P. P words ba? Lagi. Malaglag yung phone. Ulit na nga ng hawakan eh. Hawakan na. Pia words back. Pia words back. Correct. Wait, actress. PP. Pia Magalona. Artista siya na. Pero PQ. Q. Oh my God. Wala. R. Rosana Roses. Oh my God. Rosemary Hill. Anong mga tao ba yan? Oo, mga 80s. R. Kaya S. Susan Africa. Ay, bongga. Susan Africa. Letter S. SS. Parang dami si Star Magic. Naramdam ko lang. Yes. S. Wait lang. S. Parang nahirap pa si Maka mag-isip. Kasi dami ng mga artista na kasama. S. Ano ba S? C. Susan Africa. Asura Meres. Ramirez. QRST. T. Tanya Garcia. Oh my God. T. Tiffany. Ha? Sino si Tiffany? Hollywood yun. Teen na babae. Meron pa ako naisip. At T. Kapuso. Kapuso actress. Wait. Kapuso. Tonyo. Ha? You. Pass. May you ba tayo? You wala. Yula Valdez. Iyon. Ay. Iyon. You. LIQRST. UV. V. Vina Morales. Vice ganda. Pwede. QSTV. W. W. Wilma Dasen. Wilma Johnson. Isa kami. Wilma. W. Well, W. Wilma. Wait lang guys. Alam ko ba? Wilma. X. Pass. X. Wala. Y. Yan Constantino. Yayo Aguila. Z. Z. Artista, meron ba? Z. Babae. Local. Shasha pa Ah, Shasha. Ziyang nga. Zainab. Ha? Zainab, actress! Narikwam si Juan. Last question, sinong pinaka-namiss mo artista na nakakasama niyo ni Brenda noon ang gusto mo makasama ulit? Yung kay Brenda Oo, dati. diba? At Showtime Family. Sa Showtime Oo. na. Ano yung buo kompleto? Oo, kompleto. Lahat ng cast ko yun. Thank you! Bye! Till next vlog. Bilakad pa kasi kami.